Hello guys, this is Lexi in the house. Welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ngayon is, I will try to cook adobong pusit with the guidance of my ate. So, pupunta na tayo sa kusina guys. So, yan guys, ang mga ingredients na kailangan natin sa pang adobong pusit is, kailangan natin ng vinegar, soy, ginger or luya, bawang at sibuyas, sugar, paminta, at saka betchin. And syempre, kailangan natin ng oil at ang ating pusit. So, kailangan din natin ng lutuan. Yan. Guys, magpapainit lang kayo ng mantika na panggisa sa sibuyas at bawang. Ate, iba naman. So, ilalagay na natin to guys. So, mayroon pa. Ito. At isusunod natin ng ginger or luya. Yan. Igisa nyo na guys. Or i-mix-mix. So next natin guys is to season. Oh! Hintayin maluto to 2 to 5 minutes. So, pagkatapos maluto or kumulo guys, dagdagan nyo ng water para magpasabaw. And ang next natin ilalagay is soy. At suka. And i-mix muna natin yan. Parang adobo na siya. Bango. Bango siya guys. Kung nandito. And next natin is sugar. Para tumabi.